ginpasiguro sang Malacañang nga magapabilin nga manubo ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon sa pungsod hasta sa Abril 16, 2026. Suno kaya pala sa Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ang amo nga tikang sang gobyerno ang dalaman sang madinalagon nga pagpakigangot sang Department of Trade and Industry sa mga dalagkuan nga mga manufacturer. Dugang pa ni Castro nga ang mga amo nga deal sa tunga sang gobyerno kag mga manufacturer ang kabahin sang programa nga Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport ukon ang uplift sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Nagpasalig ang palasyo nga magapatigayon ng Department of Trade and Industry sang monitoring kada semana agud masiguro nga masunod ang amo nga kasugtanan. At sinabi po niya at na meron nga po tayong listahan dito ng mga produkto. Ibibigay ko po sa inyo, hindi ko po alam kung kayo may kopya na, pero ibibigay ko po sa inyo ang kopya na ito kung saan po nangako po ang mga manufacturers na hindi nga po magkakaroon ng price increase hanggang April 16, 2026. Pero nangako rin po sa Secretary Chris Roque na weekly ay magmamonitor po sila at sa aking pagkakaalam, balak po niyang makipag-meeting muli ngayon sa mga manufacturers para po hindi tumaas ang presyo. Pero sabi nga natin, may mga pagkakataon po talaga na hindi natin kakayanin pigilan dahil sa nangyayaring sigalot sa Middle East. Pero lahat po ng pwedeng gawin ng ahensya ng gobyerno ay gagawin po para po hindi maging mahirap na pasanin ito sa ating mga kababayan.